Ayan, so nandito po ako ngayon sa Nasugbu at makikita ninyo dito na may mga ano to, parang sundalo ba? American soldiers, ayan, mga rebulto. Tignan natin kung anong anong historical site na to. Ito. Okay, so mismong dito nagpunta yung mga Filipino-American noong January 31, 1945. Ayan, mga sundalo. So dito din makikita yung mga kabataan na naglalaro. Ayan. At maganda dito ang sunset. Ayan.